Kung may Davao model sa EJK, may Davao model din sa paggastos ng confidential fund. Uh, talagang uh, nabubudol-budol nga no yung uh, ating mga mamamayan regarding sa kung ano yung kanilang mga sinasabing statement. Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan. sa simula pa lang mam sabi na talaga ako na the hearings in the House of Representatives are politically um, motivated. Thank you. Um, this is not about politics. This is about accountability and transparency. Kung wala naman po talagang doings, bakit po hindi po sila dumating at uh, bakit hindi nilang po nila sagutin ng issue? Dahil ang nakikita po namin dito, ang pinapupunta po nila yung mga Uh, career officials na sa tingin po namin eh hindi naman po sila talagang concern. Yung mga talaga pong uh, uh, mga officials na directly involved dito eh parang pilit po nilang hindi pinararating. Parang nagkakaroon po ng cover up dito po sa issue na to. Thank you. Okay, uh I think the easiest get you know as always is a uh, politically motivated. Uh, ano na yan eh basang-basa na yung ganyang uh, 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 justification and uh ako naniniwala ako that uh, we are living in this world no na talagang merong politika ang lahat ng bagay as a, as I always uh, saying you no know, that yung dito sa gobyerno there there will always be politics eh hindi naman pwedeng walang politika eh. and even in the different field uh natin maraming politika eh, even sa media meron tayong politics uh, involved di ba Ah, uh, kaya yung politically motivated, I think we need to change the ano, you know, the narrative na politically motivated to. Alam na natin 'yan kasi nasa government tayo eh. And we are elected people, elected people and we are all politicians. Kaya ang tingin ko yung sinasabi na politically motivated, granted na po 'yan. Kasama na po sa equation 'yan. So I hope that uh, we will be stop uh, using the word uh, politically motivated. Actually yung uh, Blue Ribbon Committee, uh, gusto lang makita kung ano yung totoo at at yung katotohanan kung paano ginasta ng opisina ng Vice President, ng Office of the Vice President, yung kanyang confidential fund, at saka kung paano ginastos ng uh, Department of Education sa pangungunan ni VP Sara, yung kanyang confidential fund din. At uh, sa totoo lang, nalulungkot ang committee dahil kung sino yung mga taong involved, uh, katulad ni La Acosta at saka yung uh, kanyang chief of staff, eh hindi pinapapunta no ni uh, Vice President Sara dahil sila naman talaga yung uh, may responsibility regarding dun sa confidential fund dahil siya yung uh, disbursing officer. At uh sana wag na nilang ano wag ng pagtakpan kasi nga tama naman si Chairman Joel na parang nagkakaroon ng cover up. Uh, kung sino yung mga taong wala namang kinalaman, eh yun yung pinapapunta nila. Samantalang yung mga taong may respons responsibility regarding dun sa uh, kung paano ginastos yung pera ng ating uh, pamahalaan, eh yun yung hindi niya pinapapunta. Plus yung sinasabi niya na hindi daw totoo yung mga resibo na ipinapakita no, na ipinakita sa committee, eh galing mismo sa ano yun eh, galing mismo sa uh, Commission on Audit 'yun. Uh, com committee Commission on Audit yung nagbigay sa committee, kaya hindi po pwedeng sabihin ni VP Sara na peke 'yun. Uh, katulad ni ano no katulad ni Mary Grace Piatos no uh, sila ang naglagay ng pangalan doon uh, alam naman natin na hindi totoo yon gawagawa gawagawa la -gawa la gawa -gawa na lang gawagawa na, nila yon so kailangan harapin nila yung responsibilidad sa kung ano yung ginawa nila at kung paano nila kung paano nila um, niliquidate no yung paggamit ng kanilang confidential fund siguro hindi nila akalain na uh, i-scrutinize masyado yung uh, kanilang pag kaya ganun na lang yung ginawa nila. Tandaan natin, uh, pera yan ng gobyerno, pera yan ng mamamayan, kailangan merong transparency at kailangan may accountability. And VP Sara should be accountable kung ano yung ginawa nila sa Office of the Vice President patungkol sa Confidential Fund at sa kabilang sekretary ng Department of Education sa Confidential Fund ng DepEd. Um, to add lang po siguro, no? on the first part of the question, yung politically motivated, I think our colleagues mentioned it already pretty well. Kung maalala po natin, we've already wanted to discuss yung CIF funds nung sa budget appropriation hearings pa lang. At that time, sinabi na po nila, politically motivated, not the right venue. Ngayon na meron committee with a proper jurisdiction, sasabihin na politically motivated na naman, not, baka not the proper venue, hindi raw in aid of legislation. So when would be the right time to talk about the misuse of confidential intelligence funds? I don't think it would be fair to um, demean the committee by saying po na politically motivated po ito. It takes away the uh, truth of the matter na ang po natin ay transparency and accountability. Now with that said po na on the second question, wala pong wrongdoing yung OVP. Um, evidence would suggest otherwise, I think. This is not to prejudge the case, but despite the Vice President refusing to take her oath, despite the refusal to appear on behalf of some OVP officials, despite the refusal to cooperate, lumalabas at lumalabas pa rin po yung katotohanan. Through documentary evidence and through testimony of other witnesses, nakikita po natin parang to the extent of the compartmentalization ng utilization ng CIF, nakikita po natin the way that the office has operated. And uh... To say that there's no wrongdoing, I'm not sure, I could be mistaken, but in the history of our republic, I don't think the COHA has ever flagged yet a national agency for misuse of uh, confidential and intelligence funds. This would be the first time. The mere fact na may red flag, yun po yung naging cause ng committee hearing na to. So it begs the question, yung nakikita natin ngayon sa mga witnesses, sa resource persons, sa documentary evidence, is there a modus operandi being conducted within the office? Yun po yung gusto namin malaman, at parang yun po yung nakikita natin. And we still hope we extend that invitation, sana po mag-attend yung mga invited resource persons at mag-cooperate for the sake na po na maging transparent na po sila. Yun lang po. Ako naman, susugan ko lang yung sinabi ni Kong Rog, no, na ang mandato ho ng committee ito ay i-determine yung accountability ng public officers. In fact, it, was, it is very clear in the rules no, na kung merong malfeasance, misfeasance, and nonfeasance committed by any public official, then it is the and it is the duty of this committee to initiate investigation now we're not saying guilty uh, ang mga taong naimbestigahan dito kaya nga kailangan makita kung ano ba yung yung mga dokumento that will prove otherwise no? that there was no malfeasance misfeasance or nonfeasance but uh, kung kung hindi yun natin ma, ma tutumbok no yung uh, usapin tungkol diyan sa mga na commit na mga yan then it will leave a big question mark on the minds and on the thoughts of our Filipino people. Kaya nga kailangan sana eh matapos natin ito, mabigyan natin 'to ng closure. Nang sa ganun ay kung meron man na mga public officers that will be held accountable, then meron po tayong mga batas tungkol diyan. And then doon sa mga hindi nakaattend, meron na mga mga hindi nakaattend sa activities ng OVP anniversary. Ah, uh, In-explain ko na kanina, no? walang mali siya yan. Meron kaming OVP anniversary sa November 89th anniversary sa November 15. Lahat kami, ka, tulad kami ni JC, nandito kami ngayon to discuss ano OVP anniversary for uh, Panay and Negros Island. So, merong isa pumunta ng Cebu at uh, merong isa uh, his trip was not for a anniversary. Ang trip niya is to Caraga preparing for possible typhoon sa December kasi usually Mindanao, December yung uh, bagyo sa Mindanao. But experience namin doon. Even nung mayor ako, nakadalawang bagyo ako. December lagi ang ano, ang Mindanao na pagyo. And then, the other two, Yes, uh, Thanksgiving ang kanila yung isa bukid no ng area. Actually, hindi naman po ito yung first time na sila ay maimbitahan. This is actually the fifth uh, committee hearing. From day one, hindi na po sila umatend at never na po silang nakipag-cooperate sa amin. Uh, at kung amin pong titignan, eh para nga pong itong cover-up. Para nagkakaroon po ng cover-up dito at uh, talaga naman yung mga directly involved. Dito po sa isyung to sa confidential fund ay talagang hindi nila pinarara pinapupunta. Uh, in fact, doong, during the committee hearing tinanong po yung uh, isang karir si Attorney Sanchez at uh, sinabi nga po niya ang nakakaalam lamang po netong uh, confidential fund sa OVP ay yung disbursing officer si Gina Acosta, yung uh, Chief of Staff si Attorney Zulaika Lopez at si BP mismo si BP Sara Duterte. Actually, CVP um, si Sara is shielding her inner circle, no, sa uh, accountability. <clears throat> Kaya kung makikita natin, mayroong selective participation. Kung sino lang yung gusto nilang ipadala at walang direktang uh, kinalaman uh, don sa uh, liquidation ng fund. Eh yun yung pinapadala niya. Kung may Davao, Davao model sa EJK, may Davao model din sa paggastos ng confidential fund, no? Nakikita natin yung pattern ng mag-ama, nakikita natin yung pattern na kanilang ginagawa patungkol sa extrajudicial killing at saka kung paano nila iginagastos yung confidential fund. Tandaan natin na ang Davao eh yung may pinakamalaking confidential fund diyan sa lahat ng city sa buong uh, uh, bansa, no? So kung paano nila ginastos uh, yung confidential fund ng DepEd at saka ng Office of the Vice President, eh binabase din nila sa Davao model. Uh, talagang uh, nabubudol-budol nga no? yung uh, ating mga mamamayan regarding sa kung ano yung kanilang mga sinasabing statement. Yung anniversary as compared to a committee in which under fire po yung integrity and accountability ng isang opisina, the second highest official in the land. So for them to choose OVP preparations, which one, could be done by other staff, I suppose, and two, happens every year, versus answering questions po sa committee, I think mas importante naman po yung committee. So, I think sa reasoning pa on that alone, parang nakakaduda na rin po talaga yung same time po nawawala yung mga key persons. Bunyog, bunyog, halika na kasama ka. Bunyog, ka, bunyog, kapag buklod ay may, may pag-asa. Susung Visayas, Mindanao, isang pananaw sa bagong Pilipinas. As ang bunyog isisigaw Bunyog, bunyog